Inilahad ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang pananamantala ng mga sindikato ng droga sa malawak na karagatan, mga pantalan at paliparan sa bansa. Kaya naman dobleng seguridad ang pantapat ng PDEA para masugpo ang pagpasok ng iligal na droga sa bansa. Si Rainiel Pawid ang may balita. Isinapubliko ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang tatlong transnational drug trafficking organizations na ginagawang transshipment point ang Pilipinas sa kanilang drug trade. Sinasamantala umano ng mga sindikato ang kalawakan ng karagatan at paliparan upang ibiyahe ang mga kargamentong naglalaman ng shabu. Hong Kong Triad o mas kilala bilang 14K drug ring mula sa Hong Kong at Guangzhou, China at Sunyi on Triad na nag-ooperate din sa Hong Kong. Pawang mga Chinese nationals ang nagpapatakbo sa mga nasabing drug syndicate. Batay sa tala ng PDEA, 3 toneladang shabu ang nabibiyahe ng mga sindikato sa pamamagitan ng dagat at mga paliparan ng Pilipinas. Nitong mga nakakalipas na taon, ginawang transshipment point ng shabu ang Central Luzon. Minsan nang sinamantala ng mga drug traders ang karagatan ng Zambales. 2015 nang masakote ang operasyon ng toneladang shabu sa karagatan ng Subic. Tapos doon sa Subic, meron din gano'n din kalaki, daang kilo din yung tinatawag natin na floating shabu. Kasi bakit nagkaroon ng floating shabu nung panahon na ganyan? Kasi nga, nadidiscover na yung mga clandestine laboratory. Bahagi ng pagsupil ng PDEA sa operasyon ng shabu ay tinututukan nila ang mga barangay, lalo na ang mga malalapit sa pantalan. Ngayon kasi, ang tuto kasi ngayon nga ay yung ating tinatawag na first line of defense, yun na yung barangay. Kaya siguro nasasabing hotspot yung ganyan. Kasi yung barangay kasi talaga ang kailangan tutukan kasi nasa kanila yung mga diyan nagtatago, lalo na sa mga malaking post villages. Diyan sila nagsisitira yung mga inuupahan ng mga Chinese. Aminado naman si Ramos na malaking balakid sa kanilang mga operatiba ang pasikot-sikot na exit at entry point sa mga karagatang sakop ng bansa. Ang ating shoreline kasi number 1 na talagang problema eh. Kaya naman ito nga meeting ng National Intelligence Coordinating Council o NICA, nagkaroon nga ng meeting yan na parang lahat kasama kami. Talagang in-identify yung porous border natin. Ginarantyahan din ng PDEA ang koordinasyon ng mga operatiba mula sa Philippine Navy at Philippine Coast Guard upang mahuli ang mga galamay ng 3 naglalakihang sindikato ng droga na patuloy ang pagsusupply sa buong Pilipinas. Nitong buwan ng Agosto, nakalusot sa pantalan at pagbabantay ng Bureau of Customs ang 6 na bilyong pisong halaga ng shabu mula China. Natukoy ang shabu sa isang warehouse bago na ikalat sa iba't ibang lugar sa bansa. Ako si Rainiel Pawid para sa Metro Central Luzon News.